At siya ganyan kamakura, sa termin. Oo, Bombo Erlin. So ining area nga din sila nakadalin as ano pa ning kalayo sa ilabalay? Ang area, ma'am, sa nakadalinas ka, malayo pa sa inyo. Pila ka kilometro na po? Daliway ko na nakano kung sila pa na nakapitro, mama. Alin sa Taytay, pagkasama, butang ko mga 300 meters, di ma'am. May nakakita sa inyo? Ano na bang? Uwain, ma'am, pagsinggit ko sa ano, wala sa may nakakita. Dason pagsinggit ko na nga lapit na ko yung ma'am sa lapit Taytay, arang, nagsinggitan, ma'am, mga nagpabalo sa ugangan ko kang sa Migaya. Hindi, si Junior ang nakasakop. Gilangoy ni Junior. Uli, na nasakop na nga nagalutaw. Gilangoy ni Junior. Yung kabalo ba daw? Nakakon lang doon sa kabalo na. Hindi naman kabalo maglangoy. Sa pagrabing Karen. Oo, hindi naman kabalo-balo maglangoy. Ako nga isa, ma'am, yung kamay ko na yung ma'am, hindi ka yung ma'am. Kita mo siya, gahibi. Mga na wala na ko ma'am ano nga nagahibi kay tubig, ma'am. Hindi ko sila manong ako papangayos ka, o gano sila tapon kay gaamo-amon. Kaya ma'am sa tubig ko ma'am. Gakapakapa siya. Nakapakapa. Wala sa ma'am kasi hindi nagkakapakapa, kundi daw ginaamo-amo, nasa balakon sa baga pa mambalod. So gaamo-amo, nasa yabala mo, masalok pa mo nasa Pero kitaon pa man ang ulo niya, no? Samtang nga nagpalayo siya. Yung tao, yung mga gana salbar, ginaamo, ako na ma'am yun. Maligati wala na. Ang isa, gilumpatan sa Alvaro Jod. Duwan silang. Okay, bumalit na. Bobo Grace. Yes, Merlin. Kitaon pa man ang ulo niya, no? Samtang nga nagpalayo siya sa ila. Kita nun pa man ang ulo. Yung so, nakita ko pa ma'am, paghanay ko nagasinggit, ganalik ko nga na ko ma'am sa may pilit ng pigatika. Ang nakita ko pa ang ulo sa ng akon bata. Pero ako naman nag-expect na ang isa ko kabata, ang grade 2, nakahawid. Ang expect ko yung ma'am, duhagin sila sa rurot. Tiging ko kami sang back-up, pag sang receiver. Wala ko yung ano, kundi nila nasagap ang bata ko na nga ari subong di, pero dira lang ko sa dalawang sa Taytay nasagap. Ang bayaw, ang Taytay ni Bataho. Nang ano ma'am? Ang gilupatan ni Junior. Wala na may kakadando kay Tan sa nakatulog. Sa mula kay Junior. Nakatira siya. Damo na pero kakasalbar ka? Kasalbar kay ma'am, kabalo sila yung makikita sa ng tubig na daw kamay lang, makaya nila. Kaya yung ma'am yan, pakukunan ko kapapit sila. Nagpugong ka pa pagkaabot mo da? Or I mean, nagwaduwa ka sa pagkaabot? Merlin. So ano mensahe niya bisubong kay James? Yes. Mensahe niya kay James sabi bisan why na? Oo, mensahe mo sa bata, o ma'am, nga isa na ka-anghel. Salamat po ma'am nga nakita, manggid sa, kag mahimos ko gid man sa batuno, kung nagigal na ito, himusod ko sa tadlong. Kag ba, himusod na rin ba sa tadlong, siya lang kabalo sa ako, kung inaano ko kaya pag-apitan, nga miskin binabasol ko sa mga tao. Batunon ko na kay disgrasya, batunon ko na kay bata ko sa. Pero himuson ko na sa'yo, ma'am. Hindi ko man tani mo, ano mo batos na mo na matabo sa'yo, batunon. Sige, Bomberlin. So, amo na ang mensahe sa Eloy ni James si Ma'am Michelle Aligato. Oo, kay tikon sa pagusto-gusto lang. Hindi niya man na gusto nga amo tong matabo galing kay aksidente bala, Bombo Grace. Si James nga ni pila ka bilog bata niya nga laki. Pila ka bilog bata malaki na? 7, anong laki. Anong bayi? 7 kuno ka boys kag anong ka laki Bomberlin. So yung kamangurad gini agot kini si James nga So, junior na siya? Junior? September 22. Yes, Bomberlin. Junior siya? Junior siya. Hindi siya junior. So sa 22, 5 years old pa lang. Oo, 5 years old kag kinder ina siya. Kinder. Guess wala siya kinder. Ahay. Sige. Bobo Grace, ligo lang ko na secure sang Tagalog ni ma'am ha. Bobo Grace, salamat gid. Yes, Bomber Erlin. So, amo na nga tundring live report sa may barangay Takuling, siyudad sa Bacolod. Ini si Bombo Grace in Lebaton, class number 1. And most trusted region of the country, Radyo Philippines, sa Radyo.
Maraming salamat kay Bombo Gracelyn na labato na direkta dara sa may barangay Takwaling. Upod naton si Ma'am Michelle Aligato. Siya ning iloy ni James Arnaiz nga naanod sa suba kahapon dara sa may barangay Alihis. Papaulit na ni sila sa may barangay Takwaling sang ini ang natabo. Si James ang ika-13 nga bata ni Michelle, and then napatay siya Friday the 13th. So, our condolences sa lasaning pamilya kag kabay pa sa mga ginikanan, no? I-assess gid nato na danay ang sitwasyon. Andes kita maglabay sa suba o kon sa sapa. Subong mainit or malain ang lakat sang panahon bangod sa may Bagyo Enteng. Kay nagabal pa ni ganin si James kuno kay nanay niya. Ngayon din lang kita danay na yung maglakat kay nagaulan. Pero gindayon sang nanay ang ila sa nga pagpauli, and then amoning natabo nakadalin as sila sa pika-pika sang suba dira sa may barangay Alihis. So why siya gani yan nagdumdum nga makaluwas ang iyang bata nga ning babaye nga grade 2 nga upod ni James ang nakwan sila abi na kadalin as na-recover or nakita lang siya sa mga otoridad sa gin-rescue na sila dira bala nga nakahawid to siya sa ulunhan lang abo na nga why ni napatay ang iyang grade 2 nga bata. So ang anod amo lang ni si James nga nasa Puan subong nga aga dira na sa dagat sa may sa baybay sa may barangay Singkang Airport. Yes, minutos na bilin natin sa alas 12. Sige, madugang paginaton sa mga obligasyon. Antes ang katon sa nga palatunduran sa Bomoharay Saudo. Standby. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding
ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianes Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang
early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbaruko isang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Setyembre 14, itong 2024. Mga kabombo, 102 days to go bago ang araw ng Pasko. At sa ating mga headlines, muling pambabatikos ni dating presidential spokesman Harry Roque. Hindi raw palalagpasin ang Quad Committee ayon sa mga opisyal ng Kamara. Mga kongresista naman bumuelta sa kangaroo court statement ni dating presidential spokesman Harry Roque. External debt ng Pilipinas nananatili daw manageable sa second quarter ng taong kasalukuyan at inaaksyon na ang mga ito. Suspension of classes ipinatupad sa mga paaralan sa 4 na probinsya sa Region 12 dahil walang tigil na pagbuhos nga nitong mga pag-ulan. Higit 400 pamilya apektado ng mga pagbaha. Department of National Defense nanindigan sa pagtutol na mailipat si Pastor Kibuloy sa kustodiya ng Armed Forces of the Philippines. Sa ating balita sa ibayong dagat, bilang ng mga namatay sa paninalasan ng bagyong Yagi sa Vietnam umabot na sa 233. At sa ating balitang palakasan, Al Harford dinala ang Larry O'Brien Trophy sa Dominican Republic. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Iginagalit ni House Quad Committee Chairman at Surigao del Norte 2nd District Congressman Robert Ace Barbers ang naging pagbatikos ni dating presidential spokesman Attorney Harry Roque. Kung maalala mga kabombo, tinawag ni Roque bilang kangaroo court ang pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes at sinabing pagsasayang lang ng pondo ng gobyerno ang ginagawang pagdinig. Muli kasing binatikos ng dating kongresista ang Quad Committee matapos ang pangalawang pagkakataon na siya ay na-contempt laban naman sa hindi pagdalo doon sa pagdinig ng Kamara, gayong dati na itong hiniling ng mambabatas na siya ay hindi na haharap. Balikan natin mga kabombo, mga ka-Star Nation ang naging patutsada ni dating presidential spokesman Attorney Harry Roque. Pero malinaw naman sa tingin ko sa buong bayan na ang nangyayari dito sa Quadcom ay hindi investigasyon. Ito isang witch hunt.
ito isang kangaroo court. Mula nang binuo nila ito, ang kanilang pakay lang ay sirain ng mga Duterte at ang kanilang mga alyado. Ako na nga yung alyadong yun, no? Dahil dalawa lang kami hindi Duterte na pinupuruhan dyan, si Man Scarpio na asawa ni VP Sara at ako. No? Pero malinaw din na meron ng desisyon ng Korte Suprema, no? Lalong-lalo na doon sa kaso ng Bengzon versus Senate Blue Ribbon Committee, no? Na dapat ang mga bagay-bagay na itinatanong, ang mga dokumentong hinihingi ng isang investigasyon ng Kamara at ng Senado ay merong kaugnayan naman sa iniimbestigahan. Ang iniimbestigahan dito, Pogo. Ano naman ang kinalaman ng mga personal records sa Pogo na yan? Samantalang, yung aming family corporation na Biancham, binuo yan 2014 pa, wala pa sa Pilipinas sa mga Pogo, no? At yung mga karamihan ng ari-arian na kino-question kung saan nanggaling, nabili yan bago pa dumating sa Pilipinas yung Lucky South. Bagyan ang mga pahayag ni dating presidential spokesman Attorney Harry Roque. Pero ayon kay Congressman Barbers, kung ano-ano na ang pinagsasasabi ng dating presidential spokesman habang sinisiraan ang Quad Committee. Git nga ng kongresista, hindi nila palalagpasin ang panibagong mga batikos ni Roque. Ipinaliwanag din nitong si Congressman Barbers na si Roque ay nananatiling key figure diyan sa ginagawang pagdinig ng komite, lalo na sa mga kontrobersiya na bumabalot sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa katunayan niya, batay sa mga ebidensyang hawak ng kanilang lupon, ay lumilitaw ang umano'y kaugnayan nitong si Roque sa pagitan ng Lucky South 99 at ang POGO Hub na nakabase naman doon sa Porac, Pampanga. Narito ang bahagi ng pahayag ni Congressman Robert Ace Barbers. Well, it's up to him. But as far as we are concerned, there are overwhelming circumstantial evidence that would link him or his company to the illegal activities of this POGO in Pampanga. He's appearing to be the lawyer for Lucky South 99. That's why we felt that his testimony, his participation is very vital investigation. And besides, the reason why we cited him in contempt is because aside from him being absent and disrespecting the committee, every time he speaks on social media, he accuses the committee as a kangaroo court and all those things that he can think of. He's issuing all these statements that are maybe in his imagination. So Bahagyan ang mga pahayag ng pinuno ng Quad Committee na si Congressman Robert Ace Barbers. Sa kaugnay na balita, hindi rin pinalagpas ni Manila Congressman Benny Abante ang kangaroo court statement ni dating presidential spokesman Harry Roque na ipinukol sa Quad Committee ng Kamara. Ayon kay Representative Abante, batid ng publiko ang mga isyong tinututukan ng komite, kaya ito nagsasagawa ng sunod-sunod na mga pagdinig. Sa katunayan niya, naging mabait pa ang komite kay Roque sa kabila ng dalawang magkasunod ng contempt laban sa kanya. Inihalimbawa ng mababatas ang unang contempt order kay Roque na ginawang 1 araw o 24 oras lamang, gayong mas maraming araw sana ang gusto ng ibang mga mambabatas. Ayon kay Abante, nagreklamo pa itong si Roque sa naging desisyon ng mga kongresista. Narito ang bahagi ng pahayag ni Representative Benny Abante. Kangaroo court? Well, whatever he says, alam naman ng taong bayan kung anong pinag-uusapan sa Quadcom. Palagay ko, he has some axe to grind against the Quadcom. Naging mabait pa nga kami sa kanya. In fact, when he was actually held in contempt, ako pa ang nagsabi na to hold him in abeyance. Pero later on, si SDS doon, binigyan lamang siya ng 1 araw. Kinumplain pa niya yung 1 day na yan. Kinumplain pa niya yung 1 day na yan. So wala na. Natapos na. So yung kanya ng mga asawa, ay iniimbitahan namin. Hindi naman siya nag-a-attend kahit kailan. Pinakatuwiran na inoperahan. Meron siya medical issue. Maalalang sa kabila nga ng mga imbitasyon ng mababang kapulungan ng Kongreso dito kay Roque ay hindi ito dumalo sa huling pagdinig ng 4 na komite. Ayon kay Abante, ang hindi pagsipot ni Roque sa naturang pagdinig ay mistulang insulto sa Kamara at isang institusyon na may karapatang mag-imbestiga sa mga isyu sa lipunan. Narito pa ang karagdagang pahayag ng naturang kongresista. To us,
That is actually an insult to the institution na merong legal na karapatan at mag-investigate. At kasama siya noon sapagkat hindi niya maaaring sabihin na hindi siya kasama doon sa Lucky South 99. Hindi siya kasama sa Whirlwind. Kahit na siya, abogado ni Cassandra Ong, alam niya kung ano ang ginagawa ni Cassandra Ong, kung anong involvement ni Cassandra Ong sa Pogo. In fact, Cassandra Ong already admitted na Pogo ang kanyang binayarang renewal doon sa PAGCOR. Nakasama si Atty. Roque. Kabombot ka, Sir Nation, yan ang naging bahagi ng reaksyon ni Manila Representative Benny Abante doon ho sa naging statement ni dating presidential spokesman Harry Roque pahinggil umano sa Kangaroo Court na pagdinig ng Quad Committee. Sa mga karagdagan pa nating balita, naniniwala ang Quad Committee ng Kamara na nagsisinungaling si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager at Police Colonel Royina Garma sa naging pagharap nito sa pagdinig ng naturang lupon hinggil sa umano'y extrajudicial killings na kinasasangkutan ng dating Duterte administration. Upang patunayan ito, inungkat pa ni Congressman Benny Abante ang pagkakaroon umano ni Garma ng relasyon kay Senior Police Officer 4 Arthur Narsolis na itinuturong dawit din sa pagpatay sa 3 Chinese drug lord sa Davao Prison and Penal Farm noong 2016. Batay sa mga naunang naging pahayag ng mga testigo, si Narsolis umano ang siyang nag-utos sa pagpapatumba o pagpatay doon sa 3 mga Chinese nationals. Tinanong din ni Abante itong si Garma kung alam nito na may asawa at anak itong si Narsolis nang nagkaroon sila ng relasyon. Paliwanag naman itong si Garma na siya ay annulled sa kanyang dating asawa at si Narsolis naman ay separated. Narito mga kabombo ang ilang bahagi ng naturang pagdinig. Ito. Inamin mo na si SPO4 Narsolis ay nakarelasyon mo. Aba matindi. Colonel ka. Si SPO4 yung nakarelasyon mo. Nasa ilalim mo. Hindi ba bawas sa batas yun? Teka, buhay pa ba yung asawa mo at that time? I am annulled, Your Honor. Annulled. Annulled na kayo? Yes, Your Honor. Yung po bang si Narsolis, walang asawa, tata? Binata ba yung Narsolis? Annulled. Pap, may asawa po at mga anak po. O, hindi bawal. May asawa siya eh. May asawa po yung SPO4 na... Alam mo ba yon, Colonel, may asawa siya? Alam mo? Yes, Your Honor. Ibig sabihin, talaga nag-isinungaling ka dito. Kung yung relasyon mo kay SPO4 Narsolis na may asawa, nakarelasyon mo, maniniwala ba kami rito na nagsasabi ka ng totoo? Sabihin mo sa amin. 3 na ang nagkakatugmang salaysay laban sa iyo. Inamin mo rin na si Art Narsolis, karelasyon mo, at sinabi rin ni Tata na may asawa yung Narsolis. Kanina tinanong ko kung bawal. Hindi bawal kung binata, ang sabi ni Congressman Acop. May asawa si Narsolis. Alam mo na may asawa. Bahagi pa yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang naging mainit na paghimay ng mga usapin tungkol dito kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma. Samantala, na-cite in contempt itong si Narsolis dahil naman sa pagliban sa pagdinig. Nanguna sa paghahain ng mosyon si Surigao del Sur 2nd District Congressman Johnny Pimentel at sinigundahan naman ni Quad Committee Chairperson at Surigao del Norte 2nd District Congressman Robert Ace Barbers. Samantala nananatiling manageable ang total external debt ng Pilipinas para sa ikalawang quarter ng kasalukuyang taon. Ayon kay Redentor Paulo Alegre Jr., Senior Director ng Department of Economic Statistics, nasa normal na kalagayan nito dahil yan sa ilang factors na hindi kontrolado ng ating bansa at ng gobyerno. Total na external debt ng Pilipinas ay umaabot sa 130 mahigit na bilyong US dollar as of end of June 2024. Katumbas ito ng mahigit 7 trilyong piso.
Tumaas naman ng 1.49 billion US dollar o katumbas ng 1.2% mula sa 128.68 billion US dollar noong March 2024. Katumbas naman ng 7.20 trillion pesos. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Redentor Paulo Alegre Jr. For this specific period, the slight downtrend may be due to, the prevalence of geopolitical risk. And as I mentioned earlier, investors are wary of investing during heightened risk scenarios. So that may be the reason for the momentary dip in our FDI. But as all of you know, we registered good growths, good GDP numbers in the first quarter and second quarter this year. 5.8% in the first quarter, 6.3% in the second quarter. And based on DBCC projections, the average growth rate for the year is about 6 to 7%. So I think we're in track, and hopefully this trend reverses sooner than later. Kabila ng pagtaas ng debt stock and external debt ratio ay proportion naman ito ng ating gross domestic product. Nakitaan kasi ito ng improvement sa ngayon ay nasa 28.9% mula sa 29% noong nakalipas na quarter. Narito naman ang naging paliwanag ni Zeno Ronald Abenoja, Assistant Governor Monetary Policy Subsector. So if we can recall, net FDI increased by about almost 8% year on year. If you look at the whole of first half of this year compared to last year, and the industries that benefited from the inflows of FDIs included manufacturing, the real estate, as well as the construction sectors. Yan ang paliwanag ni Zeno Ronald Abenoja, Assistant Governor Monetary Policy Subsector. Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Nagbabala ang Department of Health laban sa mga imported na gamot na umano'y ibinebenta bilang Mpox vaccine. Anya sa Department of Health, umabot sa kanilang kaalaman ang umano'y pag-aalok o kaya pagbibenta ng ilang mga individual ng ilang klase ng gamot. At imported ang karamihan sa mga ito ng mga bakuna kontra umano sa Mpox. Ayon sa ahensya, hindi makatitiyak ang publiko na ligtas ito o epektibo ang naturang mga klase ng gamot dahil wala na mga approval ng Food and Drug Administration para sa pagbebenta sa naturang mga produkto. Dahil dito ay pinaiiwas ng Department of Health ang publiko sa pagbili, paggamit o kaya ay pagtuturok ng mga naturang klase ng bakuna. Ayon pa sa ahensya, hintayin na lamang ang mga legal at available na mga bakuna kontra sa Mpox at saka magpabakuna. Samantala, tiniyak naman ng Department of Health na kasalukuyan ng nagre-recover ang mga Mpox clade 2 patients dito sa ating bansa. Ang mga ito mga kabombo ay patuloy na nagpapagaling habang naka-isolate naman sa karamihan ng mga tao at ang iba ay nasa kanilang mga tahanan ngunit hindi maituturing na banta sa kalusugan ng iba pang mga mamamayan. Bombo International News. Lalo pang tumaas ang bilang ng mga kumpirmadong nasawi sa pananalasa ng bagyong Yagi sa Vietnam habang umuhupa na ang epekto ng naturang sama ng panahon. Kasabay ng nagpapatuloy na search and rescue at retrieval operations sa iba't ibang bahagi ng bansa, umabot na sa 233 katao ang nakumpirmang nasawi. Patuloy ding pinaghahanap ang mahigit 100 katao na ilang araw nang naiulat na nawawala. Habang nagpapagaling naman sa mga pagamutan o ospital ang mahigit 800 katao na nasugatan sa kasagsagan niya ng pananalasa ng naturang bagyo. Noong araw nga ng Sabado, noong ito nga naglandfall, o noong nakalipas na linggo nang maglandfall itong naturang bagyo sa naturang bansa at nanatili dito sa loob ng ilang oras. Gayunpaman, hindi agad tumigil ang malalakas na pag-ulan sa malaking bahagi ng Vietnam kahit nakalabas na ang naturang bagyo, dahilan upang magkaroon ng biglaang pagbaha at mga insidente ng pagguho ng lupa at mga istruktura. Ilang mga kalsada na rin ang naitalang nasira sa kasagsagan ng mga pagbaha
at nahihirapan ang mga otoridad na magdala ng mga heavy equipment sa lugar para magamit sana sa kanilang mga paghukay dito sa mga gumuhong lupa mula yan sa mga gumuhong kabundukan. Hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang ginagawang paghanap sa mga distrito na labis na sinalanta ng naturang bagyo tulad ng probinsya ng Laukay, probinsya ng Caubang at iba pa. Ang bagyong Yagi ay ang bagyong enteng na tumama sa Pilipinas na nakaapekto naman sa mahigit 2 milyong mga Pilipino. Maliban sa Pilipinas, naglandfall ito bilang super typhoon sa China, tumuloy sa Vietnam at nanalasa rin sa bansang Thailand. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto, makalipas ang alas 12 ng tanghali, darating sa Pilipinas ngayong araw ang full rig ship ng Italian Navy at nakatakda itong dumaong dyan sa Port of Manila. Ang naturang barko mga kabombo ay 73 taong gulang na at ito ay Amerigo Vespucci ang kanyang pangalan at magsasagawa yan ng 5 araw na pagbisita dito sa ating bansa. Ayon sa Philippine Ports Authority, ang naturang barko ay may 264 na mga opisyal at mga kadete na lulan. Kasalukuyan itong nasa kalagitnaan ng 20-month voyage at planong libutin ang buong mundo. Nagsimula ang paglalayag noon pang July 2023 mula sa Italia at unang dumaong ito sa iba pang mga pantalan sa bahagi ng Europa, Africa at 2 American continent. Sa Asia mga kabombo at Oceania, isa ang Port of Manila na nakatakdang daungan ng naturang barko batay na rin sa original nitong schedule. Ang naturang sasakyang pangdagat ay pinangalanan sa 5th century Italian explorer at navigator na si Amerigo Vespucci at kung saan ay hinango naman ang pangalan ng Amerika at ngayon ay ito ay agaw pansin dahil nga sa kanyang nabigasyon sa iba't ibang sulok ng daigdig. Samantala sa mga karagdagan pa nating balita, inihayag naman ng Makati City Local Government at ni Mayor Abigail Binay na magbibigay umanong lungsod ng mga portable na X-ray services hindi lamang sa mga residente ng Makati kundi pati na doon sa mga itinuturing na sister local government units sa buong bansa. Binigyang din nga ng alkalde ang mahalagang papel na gagampanan ng mga gagamiting pasilidad sa early diagnosis at treatment ng tuberculosis at partikular sa mga lugar kung saan limitado ang access sa medical facilities at healthcare resources. Sinabi nga ng alkalde na ang portable X-ray unit ay isang mahalagang kagamitan upang malabanan ang TB sa Pilipinas. Anya layunin ng naturang hakbang na makatulong na mapunan ang healthcare gap lalo na sa underserved at marginalized communities. Dahil nga mahalaga sa mabisang paggamot ang tuberculosis, ang early diagnosis ay kinakailangan upang agad itong malunasan at kinakailangan matiyak na kahit ang mga nakatira sa malalayong lugar ay makaka-access doon sa advanced technology at matuklasan dapat ito sa maagang panahon at wasto ang magiging paraan ng gamutan sa ating mga kababayan. Ipinahayag pa ng alkalde ang kanyang pagkabahala sa mga ulat na mayroong mahigit 600,000 na mga aktibong kaso ng tuberculosis sa bansa. Anya, sa pamamagitan ng portable X-ray machine ay may lalapit na ang diagnostic services sa mga kapwa Pilipinong kadalasan ay hindi napapansin dahil naman sa kanilang lokasyon at kakulangan ng resources. Kasabay nito mga kabombo, nangako naman itong si Mayor Abby na makikipagtulungan din sila sa grupo nitong si Eloisa Cepeda Teng, ang presidente at founder ng TB People Philippines
upang palakasin ang pagsisikap na labanan ng tuberculosis sa ating bansa. Samantala, tumutulong na ang Metro Manila Council sa kampanya laban naman sa monkeypox. Kasunod na rin yan ang tuloy-tuloy na pagtaas ng kaso ng naturang sakit. Sa kasalukuyan ay mayroon ng 11 kaso ang nakumpirmang nagmula dito sa Metro Manila. Ayon kay MMC President and San Juan Mayor Francis Zamora, bawat lokal na pamahalaan sa National Capital Region ay kailangan ng makibahagi sa kampanya upang mapigilan ang lalo pang pagkalat ng naturang sakit. Aniya, bahagi ng naturang kampanya ay kung paano ang magiging management ng mga lokal na pamahalaan sa mga kumpirmadong mpox patient, contact tracing at iba pang salik para mapigilan ang pagkalat nito. Bukas din aniya ang MMC sa kolaborasyon kasama ang Department of Health at maaari aniya magsagawa ang ehensya ng mga town hall meeting o tawagan ang mga barangay official upang bigyan sila ng kaalaman hinggil sa naturang sakit. Batay sa datos ng Department of Health, ang mga pasyente sa Metro Manila na nakitaan ng monkeypox ay may edad 26 anyos hanggang 41 anyos. 10 mula sa 11 kaso rito ay pawang mga lalaki. Sa ngayon, mayroong 15 aktibong kaso ng mpox sa bansa. Ang 4 ay nagmula sa Calabarzon, diyan ho sa Cavite, Laguna, Batangas, Quezon at maging diyan sa may bahagi ng Cagayan Valley Region. Sa dagdag pa nating mga balita, itinaas mga kabombo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang benefit package para yan sa mga severe dengue patients. Yan ay sarap na rin ang paglobo ng bilang ng mga kaso ng dengue sa ating bansa. Mula sa dating 16,000 pesos ay ginawa na ito na 47,000 pesos alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginawa nga ng state health insurer ang naturang hakbang kasabay na rin ang lalo pang pagtaas ng mga kaso ng dengue sa Pilipinas. Halimbawa rito ang libu-libong kaso na naitatala mula pa noong Agosto 4 hanggang Agosto 17 kung saan ay umabot ito sa 36,335 cases ang nai-record sa buong Pilipinas. Ayon nga kay kay PhilHealth spokesperson Dr. Israel Francis Pargas, ang bagong package rate ay maaari na umano na magamit o ma-applyan ng mga pasyente na may severe dengue cases. Una na ring inaprubahan ng PhilHealth ang pagtaas ng benefit package para yan sa mga dengue fever at ginawa itong 13,000 mula sa dating 10,000 pesos lamang. Samantala mula naman Enero hanggang nitong Setyembre 6, umabot na sa 208,965 dengue cases ang naitala sa buong bansa. Mas mataas yan ng 68% kumpara sa nai-record noong nakalipas na taon sa parehong period na umaabot lamang sa 124,157. Samantala, humihiling ang mga kaanak ng pinaslang na broadcaster na si Jerry Ortega ng mabilis at patas na paglilitis sa kaso ni dating Palawan Governor Joel Reyes. Seryes nga ang inakusahang utak umano sa pamaslang kay Ortega noong taong 2011. Hiling ng pamilya Ortega, 13 taon na ang nakalilipas ngunit hindi pa rin sila makakuha ng mabilis at patas na paglilitis sa kaso sa kabila ng napakaraming ebidensya na nagdidiin sa dating gobernador. Unang sumuko nga itong Seryes sa National Bureau of Investigation noong Setyembre 11 ng kasalukuyang taon, mahigit isang taon mula noong ipag-utos ng Korte Suprema ang muling pag-aresto sa kanya. Maliban sa pamilya Ortega, ilang mga organisasyon na rin ang umaapila ng mabilisan at patas na paglilitis sa dating gobernador. Kabilang na dito ang mga International Press Freedom Organization na Free Press Unlimited, Committee to Protect Journalists and Reporters Without Borders at iba pang mga organisasyon. Abangan mamaya mga kabombo, mga Castor Nation, ang Department of National Defense may mga ibinahagi na kanilang paninindigan ukol naman sa hindi pagtanggap dito kay Pastor Apollo Kibuloy sa kustodiya ng Armed Forces of the Philippines. Ito mga kabombo at kaugnay nga niyan, kuha tayo ng report mula sa ating kasamahan. Ito nga si Secretary Gilbert Chodoro ay naglabas ng kanyang saloobin hinggil dito at ang iba pang mga opisyal ng Department of National Defense. Kunin natin ang pag-uulat ni Bombo John Flores.
Nanindigan ng Department of National Defense sa pagtutol nitong ilipat si Kibuloy sa kustodiya ng Armed Forces of the Philippines. Kahapon ay nagain ng Department of National Defense ang isang motion sa Quezon City Regional Trial Court upang harangin ang planong paglilipat kay Kibuloy sa kustodiya ng Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Department of National Defense Assistant Secretary and Chief of Legal and Legislative Affairs, Attorney Eric Lawrence D., walang kinaharap na kaso si Kibuloy sa General Court Martial kaya't hindi ito maaaring ipiit sa kampo Aguinaldo. Dahil dito, hindi anya akma na sa AFP ipiit ang kontrobersyal na pastor. So yung Department of National Defense po, naghahain po kami ng aming comment opposition upang tutulan ang mosyon ng mga akusado na magpalipat sa kustodiya ng Armed Forces of the Philippines. Ang pangunahing dahilan po nito ay yung mga aligasyon po laban sa mga akusado ay pawang mga heinous crimes na nasasaklaw po ng jurisdiction ng ating mga civil courts. Pangalawa po, hindi po trabaho ng Armed Forces of the Philippines ang detention of suspects in criminal cases. Una rito ay naghahain na rin ng panibagong mosyon ang ahensya sa Pasig Regional Trial Court noong Martes. Una nang sinabi ni EPIC spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na igagalang nila ang magiging desisyon ng mga nabanggit na korte kaugnay sa kanilang hinaing mosyon. Para sa Bombo Network News, Bombo John Flores nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Ngayon pa lamang ay maaga nang nagpahayag ng suporta ang mga city official ng Los Angeles para yan sa hosting nila ng 2028 Olympics at Paralympics Games. Nagsagawa ng parada ang mga local official kung saan iwinagayway ang watawat ng Olympics. Ito na kasi ang pangatlong beses na magiging host ang Los Angeles ng Olympics na ang huli ay noong 1984 habang sa unang pagkakataon ay ang lungsod ang magiging host naman ng Paralympics. Sinabi ni LA Mayor Karen Bass na ang Olympics ay laro para sa lahat. Kasama rin sa seremonya ang mga fencer na naka-wheelchair at si Los Angeles native at Paralympic shot put silver medalist Arel Middleton. Tiwala ang organizer ng Los Angeles 2028 na magkakaroon ng malaking tulong ang mga Hollywood star para mas dumami ang mga manonood ng naturang torneo. Sa mga karagdagan nating balitang palakasan, muling bumalik mga kabombo si Boston Celtics forward Al Horford sa kanyang home country na Dominican Republic. At sa pagkakataong ito, bilang isang NBA champion, si Horford mga kabombo ay bahagi ng Boston team na nag-uwi ng kampyonato nitong nakalipas na NBA season. Dala-dala ng NBA champion ang kanyang Larry O'Brien Trophy at bit-bit ito pagbaba sa eroplanong kanyang sinasakyan. Ayon kay Horford, umalis siya sa Dominican Republic 24 na taon na ang nakakalipas at nakalulan ang naturang basketball star at kasama yung iba pang mga personalidad sa eroplano at bitbit yung naturang tropeyo at sa kanyang bansa umano ay excited sa kanyang pagbalik at bitbit nga ang championship trophy. Ayon sa kanya, special ito para sa kanya at sa kanyang pamilya na kasama ring bumalik sa kinalakhang bansa. Narito ang bahagi ng pahayag ni Boston Celtics forward Al Horford. Great, feels good. People are happy. This has never been done before, and I was just telling the press I left here 24 years ago. It's crazy, and to be able to come back here with the trophy in hand, it's something that's special for me and to my family. Bagian mga kabombo ng mensahe nitong si Boston Celtics forward Al Horford. Si Horford nga mga kabombo ay ipinanganak sa Puerto Plata at siya ay kauna-unahang Dominican player na nanalo ng NBA Championship. Siya ay nagsilbing starter sa lahat ng 5 finals game sa pagitan ng Boston Celtics at Dallas Mavericks sa kabila ng kanyang edad. At yan ay 17 season
at nagawa niya mga kabombo na makapagbigay ng magandang opensa at depensa na rin para sa kanyang kupunan na kinabibilangan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan ay ganap na pong 28 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga balita, iniimbestigahan na ng Government Service Assurance System o GSIS ang naganap na data breach sa kanilang opisina. Ayon sa GSIS na kabilang ang isang administrator account at isa sa kanilang computer ang sinasabing napasok umano ng mga hackers. Agad na tinanggal online ang nasabing mga apektadong computer para hindi na lumala pa ang naturang data breach. Inaalam pa nila kung gaano kalawak ang naging epekto nito. Nakikipag-ugnay na rin sila sa mga iba't ibang ahensya para matukoy kung sino ang nasa likod ng nasabing pag-atake. Sa dagdag pa nating balita, hinikayat ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang Department of Agriculture at iba pang mga kaukulang ahensya na paramihin pa ang mga lugar kung saan mayroong kadiwa stores na nagbebenta ng bigas sa mas mababang presyo. Ginawa nga ni Speaker Romualdez ang naturang pahayag kasabay na rin ng papuri nito sa paglulunsad ng bagong bayaning magsasaka rice farm program at isang kolaborasyon ng National Irrigation Administration at mga miyembro ng Irrigation Association na naglalayo niyan na makapagbenta ng murang bigas sa mga vulnerable sector at nagtitipon din at yan ay isinasagawa nila doon sa ilang venue kagaya na lamang ng National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation System at yan ay isang gymnasium na pinagdausan dyan sa Cabanatuan City at kung saan ay kinilala ng pinuno ng Kamara ang potensyal ng naturang programa na makakatulong umano sa pagtitiyak ng seguridad sa pagkain ng ating bansa at pagpapababa ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Kinilala rin ng leader ng Kamara ang Department of Agriculture at yung pagtugon sa panawagan na paramihin ang mga kadiwa centers kung saan ay makakabili ng bigas sa halaga lamang na 29 pesos ang kada kilo. Yan ay upang marami pang mamimili ang makinabang dito. Sa kanyang naunang naging pagbisita sa ilang palengke sa Metro Manila, kinumpirma nga ni Romualdez na may bigas na ibinibenta sa halagang 42 pesos ang kada kilo. Binigyang diin ng House Speaker ng mga hakbang na yan ay hindi lang pangmadalian na tulong at yan ay pinapasa ng mga pamilyang Pilipino, ngunit nakakatulong din sa hangarin ng gobyerno na masolusyonan ang inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at magkakaroon ng seguridad sa pagkain sa ating bansa. Muling tiniyak nito ang pagsisikap nga ng Kamara na suportahan ang mga programa ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang maging abot kaya ang presyo ng mga bilihin at matiyak din ang sapat na supply ng pagkain. Tinukoy pa ni Speaker Romualdez ang mahalagang papel ng Kamara de Representante sa pagpasa ng mga legislasyon o mga batas para protektahan ang kapakanan ng mga Pilipino pati ng aktibong pagpapatupad ng kanilang oversight powers. Kumpiyansa naman itong pinuno ng Kongreso na kasabay ng pagpasok ng anihan at pagdating na rin ng inangkat ng mga bigas ay mangyayari yan sa susunod na buwan, lalo pang bababa ang presyo nito sa mga pamilihan. Samantala, inaresto ng mga otoridad ng 2 Vietnamese at 2 Chinese national dahil yan sa pagkakaroon ng matataas na kalibre ng baril matapos ang kanilang isinagawang operasyon. Sa bisa ng search warrant, hinalughog mga kabombot ka Star Nation ang isang condominium dyan sa may Makati City. Kinalala ng Southern Police District ang mga suspect na sina Zhu, 28 anyos, si Pong, 30 anyos, parehong Vietnamese national at pangunahing subject nga ng naturang search warrant. Nahuli rin ang 2 Chinese national na kinilalang si Na Li, 33 anyos at Isang Sang. Ang 4 ay nakatira nga sa naturang condo unit. Batay sa ulat ng pulisya, isinagawa ang operasyon ng Investigation and Detection Management Section kasama naman ang Special Weapons and Tactics, itong SWAT team at mga tauhan mula yan sa Ayala Substation ng Makati City Police Station. Ang naturang search warrant ay para nga kina Zhu at Pong
na ay inisyo ni Honorable Cristina Havalera Sulit, First Vice Executive Judge ng Makati City Regional Trial Court o RTC. Na-recover nga ng mga pulisya ang mga suspect, itong isang rifle, isang submachine gun at isang pistol kasama ang ilang basyo ng bala. Maharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Oras natin sa buong kapuluan, 22 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Nais ng mga airline companies na magkaroon ng konsultasyon sa bagong operator ng Ninoy Aquino International Airport. Simula kasi ngayong araw, Setyembre 14, taong kasalukuyan nga, ay pamumunuan na ng Ninoy Aquino International Airport Infrastructure Corporation ang nasabing paliparan. Sinabi ng General Manager na si Lito Alvarez na maaari silang magkaroon ng terminal reassignment, subalit hindi pa ito mangyayari ngayong taon. Sa ngayon ay status quo ang terminal assignment kung ano ang dating terminal na ginagamit ng mga airline companies at hindi pa babaguhin sa ngayon. Pinayuhan nito ang mga pasahero na makipag-ugnayan sa mga airline companies kung saan ang terminal ng kanilang flights ay nakatakda naman at doon pa rin magtutungo ang mga pasahero. Nanguna ang PAA Tollway Corporation na siyang operator nga ng Manila Cavite Toll Express o Expressway sa pagsisimula ng dry run ngayong araw para yan sa 100% cashless toll collection. Ang naturang dry run ay pinatupad sa iba't ibang toll plaza ng naturang expressway. Batay o sa kabatiran nga ng publiko, para sa kabatiran ng publiko, ang mga motoristang dadaan nga sa pamamagitan ng Cavitex Toll Plaza sa Parañaque at Kawit, Cavite ay kailangan munang mag-install ng Radio Frequency Identification Stickers o RFID sa kanilang mga sasakyan. Wala namang magiging cash lane sa kabuuan nga ng pagpapatupad ng naturang dry run. Samantala, ang mga motorista na walang may pakikitang RFID pagkatapos ng dry run ay magmumulta ng 1,000 piso sa unang paglabag, 2,000 piso naman ang multa sa pangalawang paglabag at 5,000 sa mga paulit-ulit na paglabag. Pagmumultahin rin ng kumpanya ng parehong halaga ang mga motoristang gumagamit ng pekeng RFID. Para naman sa mga motoristang may RFID ngunit walang laman, ay magmumulta ito ng 500 piso, 1,000 naman sa pangalawang paglabag at 2,000 mahigit o 2,500 sa mga paulit-ulit ng lumalabag sa naturang mga panuntunan. Makukumpleto ng mga kabombo sa buwan ng Nobyembre ang delivery ng lahat ng mga automated counting machines na gagamitin sa 2025 national and local elections pati na sa Bangsamoro parliamentary elections. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na pagsapit nga ng Oktubre ay matatapos na ng Miro Systems ang paggawa ng kabuang 110,000 units na kakailanganin para sa nalalapit na halalan. Agad din niyang i-deliver ang lahat ng mga makina dito sa Pilipinas pagsapit ng buwan ng Nobyembre. Ito ay mas maaga ng 1 buwan kumpara doon sa dating itinakda na buwan ng Disyembre. Batay na rin sa kontrata na pinirmahan ng Commission on Elections at ng Miro Systems. Una nang nakapag-deliver ang Miro ng kabuang 27,500 machines dito sa Pilipinas. Ang naturang mga makina ay kasalukuyan namang nasa bodega ng komisyon habang ang iba ay ginagamit sa mga roadshow o kaya ay demonstration upang ipakita kung paano gagamitin ang makabagong klase ng mga makina. Ngayong Setyembre mga kabombo ay inaasahan ng Commission on Elections na makakapag-deliver muli ang Miro Systems ng karagdagan na 30,000 automated counting machines habang Oktubre naman ay panibagong 30,000 ang may papadala dito sa Pilipinas hanggang sa makumpleto ng tuluyan ang lahat ng mga kinakailangang makina. Samantala, kasabay naman ang isinasagawang mga inspeksyon sa mga naunang dumating na automated counting machine sa Pilipinas, 3 na ang natukoy na pumalya o nagkaroon ng component na malfunction. Ito ay batay na rin sa isinagawang hardware acceptance test ng Miro Systems at ng Commission on Elections personnel na siya namang nagsasagawa ng mga pagsusuri. Ayon nga kay Garcia, kapag naayos na ang mga ito ay muling
at nakapagtala ng panibagong pagpalya ay kailangan na itong ibalik doon sa pinanggalingan at yan ay bahagi umano ng kasunduan. Pagtitiyak pa ni Garcia, kahit isang component lamang o isang bahagi ng naturang makina ang papalya at hindi gaano na maayos at paulit-ulit ang pagkasira, ay ibabalik ito sa kumpanya nang walang gagastusin ang Commission on Elections. Sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Stardation, kuha na tayo ng mga balita mula sa ating mga himpilan. Diyan sa bahagi ng Mindanao, may ipinatupad na suspension of classes para yan sa ilang mga paaralan dahil na rin sa epekto ng walang tigil na pagbuhos ng ulan at daan-daang pamilya yung apektado rito, mga kabombo ng mga pagbaha. Alamin natin ang mga update ng Bombo Radio Coronadal. Umabot sa higit 10 local government units mula sa 4 na probinsya sa Rehiyon 12 ang nagpatupad ng suspension of classes sa mga pribado at pampublikong paaralan dahil sa walang tigil na pagbuhos ng ulan. Ito ang kinumpirma ni Office of the Civil Defense Region 12 Information Officer Jorimay Balmediano sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Balmediano, ang nasabing mga lugar ay kinabibilangan ng bayan ng Lake Cebu dito sa lalawigan ng South Cotabato, Calamansig sa probinsya ng Sultan Kudarat, Malapatan, Maasim at Yamba naman sa Sarangani, habang mga bayan naman ng Antipas, Alamada, Tigkawayan, Carmen, Banisilan at Aliosan sa Cotabato Province. Ang nabanggit na mga lugar ang nagpatupad ng suspension ng face-to-face classes, ngunit nagpatupad ng alternatibong paraan upang maipagpatuloy ang leksyon ng mga estudyante. Sa katunayan, ayon kay Balmediano, ang ilan sa mga lugar na nabanggit ang una na ring nagpatupad ng suspension of classes simula kahapon. Maliban dito sa monitoring ng Office of the Civil Defense Region 12, may mga lugar din na baha, kabilang ng higit 10 barangay sa Tulunan, Cotabato, kung saan nasa 454 families ang naapektuhan. May mga naiulat din na mga landslide at lugar na naapektuhan ng pagkabuwal ng mga punong kahoy dahil sa malakas na hangin. Sa ngayon, nagpapatuloy ang assessment sa iba't ibang lugar sa Region 12, lalo na ang mga pamilyang apektado. Sa kasalukuyan, ipinasisiguro ng Office of the Civil Defense Region 12 na nakaalalay ang kanilang tanggapan sa bawat local government unit upang masiguro ang mabilis na pagresponde sa kalamidad hanggang sa rapid assessment upang malaman ang kabuang pinsala na iniwan ng baha, landslide o anumang sakuna. Ipinasisiguro din ni Balmediano na nakaantabay 24/7 ang emergency response team mula sa mga barangay na siyang pinakaunang dapat tumugon sa anumang kalamidad. Panawagan pa rin ng Office of the Civil Defense Region 12 sa lahat na mag-ingat, maging mapagmatsyag at agad na lumikas habang may panahon pa, lalo na sa mga lugar na itinuturing na flash flood prone and landslide prone areas. Ay na mga pagbaha at saka landslide dulot po ng sunod-sunod na mga pag-ulan dulot ng ating southwest monsoon. Ang amin na lamang po paalala ay palagi po tayong makinig sa mga alerto at balita po, lalo-lalo na namumula sa ating mga warning agency, sa Pag-asa, sa MGB mula po sa amin, at sumunod po tayo sa mga abiso ng ating mga barangay DRRM committees. Kung kinakailangan pong lumikas ay lumikas po tayo at pumunta agad sa mga identified safe area or evacuation centers. Ang naging pahayag ni Ms. Jorimay Balmediano, ang Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 12 sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Ito namang dalawang tulay sa lalawigan ng Isabela hindi madaanan dahil yan sa pagtaas ng level ng tubig sa Cagayan River. May buong detalye dito ang Bombo Radio Kawayan. Hindi madaanan ang dalawang tulay sa lalawigan ng Isabela dahil sa pagtaas ng lebel ng tubig sa Cagayan River. Ito ay kinabibilangan ng Santa Maria Cabagan Overflow Bridge at ang Alicaucao Overflow Bridge sa lungsod ng Kawayan. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Attorney Constante Foronda, ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer ng Isabela, sinabi niya na ito ay bunsod ng mga pag-ulang nararanasan sa upstream o sa
sa bundok na bumababa sa Cagayan River. Bagamat naapawan ng tubig ang dalawang overflow bridges sa lalawigan, ay wala pa naman umanong nababaha ng mga kabahayan dahil hindi pa naman umaapaw ang tubig sa riverbanks. Sa ngayon ay malabo pa naman ang posibilidad na sila ay magpalikas, ngunit nakahanda naman na ang kanilang hanay sa pagtugon sa pangangailangan ng mga residente kung sakali mang lumala ang sitwasyon. Nakapreposisyon naman na anya ang mga relief packs mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD at nakahanda na rin ang mga evacuation centers sa mga local government units para sa mga residenteng maapektuhan ng pag-apaw ng tubig sa mga ilog. Kaya pa naman i-conduct ng Cagayan River yung tubig na nanggagaling sa mga bundok. Nga lang, tataas at tataas yung level dahil yung conduction capacity ng Cagayan River hindi na gaya ng dati. Medyo sumikip, medyo bumabaw. Kaya yung tubig na nanggagaling sa bundok, hindi niya kayang ipalabas doon sa may apare, sa may Babuyan Channel. Dahil nga dun sa siltation. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo! Sa mga karagdagan pa nating balita, may kinalaman pa rin sa lagay ng panahon. May landslide na naitala dahil naman sa malakas na mga pag-ulan at pagkasira ng ilang kabayan. Dahil yan sa malakas na alon. Record po yan dyan sa Antique. May mga evacuees na rin. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Iloilo. Umabot na sa mahigit 6,000 mga individual ang naapektuhan ng pagtaas ng tubig baha sa probinsya ng Antique dahil sa masamang panahon bunsod ng Tropical Storm Freddy na pinalakas pa ng habagat. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Broderick Train, ang head ng Antique Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, sinabi nito na ang mga evacuees ay mula sa mga barangay na may naitalang pagtaas ng level ng tubig baha. Ayon kay Train, maliban sa baha, may naitala ring pagguho ng lupa sa bayan ng Lawaan, Antique. Sa bayan naman ng Sebaste, may mga kabahayan ding nasira sa tabi ng dagat dahil sa malalaking alon. Sa ngayon, nagpapatuloy pang monitoring ng otoridad sa sitwasyon sa nasabing lalawigan. May mga internally displaced person kita o nag-evacuate. No? Barangay road lang medyo may tubig. But of course, mga national road, kasabal naman intensified ang coordinate sa mga local counterparts sa 18 municipalities. Register kita sa 18 municipalities, 1,831 families na nag-evacuate. Si Mr. Broderick Train. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Kahete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito namang PRO11 tiniyak na malakas ang kanilang hawak na ebidensya laban kay Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan na tinutukan ng Bombo Radio Davao. Siniguro ng Police Regional Office 11 na matibay ang kanilang ebidensya laban kay Pastor Apollo Kibuloy. Patungkol ito sa mga lumapit sa tanggapan ng kapulisan na mga sinasabing naging biktima ng pang-aabusong sexual na mga minor de edad. Ayon ni Lieutenant Colonel Jeric Filosofo, ang officer in charge ng PAO PRO 11, na matibay talaga ang kanilang hinahuwakang mga ebidensya at mabigat din umano ang kaso na hinahawakan ng kanilang prosecutors laban kay Pastor Apollo Kibuloy. Dagdag pa nito na malaki ang posibilidad na madadagdagan pa umano ang mga kaso na kinakaharap ng pastor dahil marami na rin umanong mga individual ang lumapit sa kanilang tanggapan upang magreklamo laban sa naturang pastor. Handa na rin umano ang kapulisan kung desidido na ang mga nasabing biktima umano na mag-file ng karagdagang kaso laban sa naturang pastor. Hinihikayat din ni Filosofo ang mga miyembro ng KOJC na hanggang ngayon dumaranas pa rin umano sa ganoong pang-aabuso na maghain na ng reklamo dahil handa umano ang kanilang tanggapan na tumulong upang matulungan ang mga hinihinalaang naging biktima ng pang-aabuso sa loob umano ng KOJC. Next concern po ma'am, naniniwala po kami na malakas po yung ebidensya
and malakas po yung kaso na at ebidensya ng mga prosecutors natin para i-prosecute po yung mga kaso na ginakaharap ni Pastor Kibuloy. Po sa mga nabiktima po ni Pastor Kibuloy o yung mga iba pang akusado, patuloy pong bukas ang tanggapan po ng ating PR11, especially yung ating WCPD, para tulungan po kayo at may reklamo niyo po kung ano po yung mga reklamo niyo, makapagdagdag pa ng statements o ebidensya para po sa mga kaso na iniharap ni Pastor Kibuloy. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News, Bombo Lemuel Duero para sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang Department of Health Region 7 naman bigong maabot ang immunization target na nasa 65.68% pa lamang. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Star FM Cebu. Bigong makamit ng Department of Health 7 ang 95% target ng fully immunized child sa Central Visayas na nasa 65.68% pa lamang. Ito'y batay sa data na iprenesenta kahapon kasabay ng idinaos na 2024 Regional Immunization Summit sa Mandaue City na layong pausayin ang mga hakbangin sa pagbabakuna sa rehiyon. Batay pa sa datos, 25.66% lang ang compliance sa lalawigan ng Bohol, 28.58% sa Cebu Province, Negros Oriental may 26.44% at Siquijor na may 25.42%. Habang sa mga highly urbanized cities, nasa 32.34% ang Cebu City, Lapu-Lapu City sa 35.49% at Mandaue City na may 45.38%. Sa kabila nito, umaasa pa rin ang Health Department na maabot ang 95% target dahil magbibigay pa umano ito ng kaligtasan sa mga bata laban sa mga sakit at magpapababa sa posibilidad ng pagkakaroon ng outbreak. Samantala, binigyang din pa ni DOH 7 Director Dr. Jaime Bernadas ang kahalagahan ng lokal na pamahalaan, public at private partnership, stakeholders at ang komunidad sa pagpapalakas ng National Immunization Program. Kinikilala din ni Bernadas ang kahalagahan ng pagpapabuti ng mga paraan ng pagkolekta at paggamit ng data upang mabilis na tumugon sa anumang naobserbahang mga gap sa saklaw ng pagbabakuna. Challenges such as service disruptions, vaccine hesitancy have made it harder to meet our goals. Here in Region 7, we are committed to achieving the 95% immunization coverage target, which aligns with one of the Secretary's priority health 8-point agenda. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Para dito sa mga fans nitong Olympiana si Levi Ribibar, excited na raw ito na makalinya doon sa mga proyekto para sa kanyang pagpasok sa showbiz. Alamin natin ang chika dyan ng Star FM Manila. Nagdesisyon na pumasok sa mundo ng showbiz ang Pinay Olympia na si Levi Young Ribivar. Ayon sa gymnast, nasa dugo na umano nila ang pagiging artista dahil ang ama nito ang aktor na si Anthony Ribivar. Pumirma na nga ito ng kontrata sa isang entertainment agency kung saan may ilang nakalinya na siyang project. Ibinahagi pa ni Rui Vivar na all set na rin ang mga endorsements ito mula sa iba't ibang kumpanya. Sa naging exclusive interview ng Star FM Manila sa Pinay Olympian, thankful umano ito sa kanyang pamilya dahil sa full support sila sa anumang tahakin ng anak. They've just been able to support me in how I wanted to how far I wanted to go in this regards. So they just supported me throughout all of that, and we're just there to give me any, thing I asked or needed. Like, obviously, not everything can just be given to me. It requires a lot of, work and sacrifices from the whole family, but they really had to do so much in order to help give me the tools necessary to get to the highest level possible. Yan ang muna ang ulat mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa number 1 and most trusted radio network in the country,
Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, umani rin ang pagbati sa kanyang katatagan ng Queen of All Media na si Chris Aquino. Ito ay matapos sa mahigit 2 taon na pananatili sa Estados Unidos. Ibinahagi ng aktres na umuwi ito sa bansa dahil kailangan niyang sumailalim sa pangalawang infusion. Kasunod nito ay pasalamat rin ni Chris sa lahat ng mga taong patuloy na nagpaabot ng kanilang malasakit at suporta sa kanyang pinagdaraanan. Inamin rin ni Chris na kinakailangan niya ng matinding suporta mula sa mga kapatid, malapit na mga kamag-anak at kaibigan sa kanyang laban na sakit na iniinda. Nagpasalamat rin ito sa mga taong naging parte ng kanyang gamutan habang nasa ibang bansa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maaari po masubaybayan yung mga programa sa pamamagitan ng iba't ibang platform. Available ito sa ating Bombo Mobile application o Bombo Mobile app. Pwede rin sa TikTok, YouTube at maging sa Facebook Live. Diyan sa Visayas sa region, mga kabombo, para doon sa mga Ilonggo speaking. Narito ang ating mga himpilan na mapagpipilian po ninyo. Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano speaking, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu. At doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. And then para sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. At dahil nga po sa mga kalamidad na malimit tumama sa ating bansa, samahan niyo po tayo akong manalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabomot ka Star Nation, sa ating Christmas countdown, 102 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! This Christmas we share the love. Bombo Radio. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi
o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radio Bombo! Philippines, tanong time at 3 minutos nagaligad sa taknang alauna sa hapon. Welcome diri sa bagbang alagad sang palatunturan Bombo Hanay Saudo sa bangad lawas sang Sabado petsa 14 sa bulan sang Setyembre sa bangig 2024. Ikaduwang adlaw sang Sabado sa kasyamang bulan sa mga year 2024. Sa mga hapon mangin kaupodan yung walagad si Bombo Erden Bayonita Arroyo. Updan kita hasta sa 2 sang atak na sa hapon sa magdurong sa inyo sang dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwas ang pungsod sa bangman mga balita sa bataga sa Ginampanga kag balita sa artista. Nagapabilin nga maulano ng aton sa ring panahon diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental kag sa iban pag parte sa aton sa ring pungsod bangod sa ning Bagyo Freddy nga mapaganda nagainhan sa southwest monsoon o kon hanging habagat. So, magaling batagid banwa. Although si Tropical Storm Freddy, o kon mayara sang international name nga Bibingka, nagagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Apang nga sininga trafo kon extension kagang southwest monsoon o kon hanging habagat. Amo pa ni nagkadala sa mga pag-ulan subong nga Sabado. So, mahimo nga tubtob pa ini buwas kay nagagwa manigilayon ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility alas 2 sang atak na kay nasang hapon or kay nasang kagahon rather. However, amo pagid ni mga nagadala man sa mga pag-ulan nga nagatugas ang pagbaha diri sa aton sa pila ka mga barangay o kon mga banwa sa Negros Occidental kag subong man sa iban sa ning parte sang pungsod Pilipinas. Kaya sa may Palawan, meron man ganin dito sang evacuation at the same time sa may Zamboanga City, masobra man sa 1,000 ka mga pamilya ang nag-evacuate bangod sa ning pagbaha dala sang madamol nga pag-ulan subong nga Sabado. Check nato nagkaroon monitoring sang Provincial Disaster Management Program Division sa Negros Occidental sa mga banwa kag kasyudaran diri sa aton sa may probinsya. Pero kay natin may raman kita live report direkta dara sa may syudad sang Bago ining mga dalan o kon mga taytay nga hindi bala passable bangod sa pagsaka sang level sang tubig. Ginakapod dato nagkaroon na si Provincial Disaster Management Program Division Head Irene Bella Plotenia.
May pahayag naman na diri ang amay siling 5 katuig nga bata nga lalaki nga naanod kahapon sa suba dara sa barangay Alihis ada nakit-an subong nga aga dara sa may barangay Singkang Airport. Ining si James Arnaiz ika-3 ini sa mag-ululutod then napataya siya kahapon na Friday the 13th. Balikan natin na karon na with the Bombo Gracelyn na labaton nagikan sa may Bombo Patrol. Padayon man ang monitoring sang Bombaradyo Bacolod sa mga aktibidades sang Canlaon Volcano. Mayo ni kaya nagnubo na ang numero sa mga volcanic quakes nga na-record sa nakaligad nga 24 oras. 5 na gid lamang ka volcanic earthquakes ang natabo suno sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Sa iba na pang mga balita lokal, nagabatigayon man sa demonstration sa buong aga ang Commission on Elections para sa automated counting machine habang ipagagamito na sa 2025 elections. So, dira ni kay naging nabatigayon sa may social hall sa Negros Occidental Provincial Capital. Agiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga mahimo magaluntad samtang nga nagapangalagad ang atonson nga palatuntunan diri sa Bombohanay sa Udo. Dugang nga sa mga detalye mangin kaupad ba naton pagbalikta ang pinuno sang PDM-PD sa Negros Occidental Miss Irene Bella Plotenia pagkatapos sang importante nga mga pahanumdom. Standby. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nakaligad sa atak ng alauna. Pabalik na sa ato sa pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udo. Ang Bagyo Ferdy gapon na nagadala sa mga pag-ulan na diri sa aton sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Kagiban pa nga parte sa aton sa nga pungsod bisan pa nga nagagwa na ini sa may Philippine Area of Responsibility kaya inoras ba lang niya sa nga pagtiner pero ginapabasko gapasini ang hanging habagat abot na nagadala sang pagulan na diri sa aton sa pungsod.
Si Baguio Ferdi nga mayroon sang international name nga Bibingka ang nagbiya sa Philippine Area of Responsibility alas 2 kay nasang kaagahon, and then yara na siya sa 1,210 kilometers sa nasidlangan na naminhan na sidlangan sang extreme Northern Luzon. Dala sini ang kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 85 kilometros kada oras. Kaga sabong man pagmadlo sang nagadangat sa may 105 kilometers per hour, at mayroon sang central pressure nga 992 or mayroon ini sang nagahulag siya padulong sa may nakatungdan naminhan nakatungdan sa kada sigon nga 20 kilometers per hour. Siya ang ginalauman nga magapadulong na sa Okinawa, Japan, and then magahulag west-northwestward sa ibabaw na sa East China Sea. Ang ining nasambit nga bagyo nagadalag yapon sang mamadlo sang hangin halin sini sa sentro niya kag naga-extend outwards up towards 680 kilometers. Natisaway nga kapon gani sang hapon no ang nagamadlo sang hangin diri sa aton, and then hasta na magkasisidmon. So magini siguro pagtabok man sang ining pamilya ni Michelle Aligato dira sa may paglabay nila bala sa suba sa may alihis nga nagresulta sa sining insidente nga nahulog abing sining bata, and then wagid na tabangan. Suno sa pag-asa, mas orbisan nga na sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ining nasambit nga bagyo, makita gyapon sa satellite images ang madamol nga panganod nga nag-apekto sa dako nga bahin sang aton na sining pungsod. Kag padayon man ang epekto sa southwest monsoon kon hanging habagat nga muni ang ginabutong bala sang bagyo abo na nga kadamol sang pag-ulan. In fact, subong nga aga meron naman sang alerts ang National Disaster Risk Reduction Management Council nga lauman sini ang madamol nga pagtupa sang ulan sa may Iloilo. And then kaina, I think that was kagabi no, ang ining red rainfall warning para sa may Negros Occidental. Pero subong nga Sabado, ang Mimaropa, ang Western Visayas, at ang Negros Occidental mag-eksperyensya sang monsoon rains. Bot sa lingon madamol gyapon nga pagtupa sa ulan, kag mayara sang posibilidad sang pagluntad sang flash flood o kon landslide sa tion sang tayuyon nga pagtupa sang madamol nga ulan. Ang Bicol region kag nabilin nga bahin sang Negros Island region ang mag-eksperyensya man sang panalagsa nga kon kaysa tuman kadamol nga pag-ulan. Kag subong man kasarangan tubtob madamol nga pag-ulan ang mahimo nga magresulta sa flash floods sa kag sabang man landslides. Kaya sa tayuyon nga pagtupa sang ulan, so nagahumok ba ng duta aban nga nagaluntad ang ining rain-induced landslides. Ang Metro Manila, the rest of Visayas, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang Socsargen, Caraga, Northern Mindanao, Calabarzon, Zambales, kag Bataan ang mag-eksperyensya subong nga Sabado sa nagaguom nga kawaan. Nga kon kaysa mayroon sang panalagsa nga pagulan, dala ini sang southwest monsoon, kag mahimo man nga magresulta sa flash floods o kon landslides. Yara sa piyakalinyang pinuno sang Provincial Disaster Management Program Division sang Negros Occidental, Irene Bel Plotenya. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Ernie. Mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Ernie, kag sa imo man salamat. Kumusta monitoring ninyo subong ma'am sa may mga kabanwanan kag kasudaran diri sa Negros Occidental? Sorry, ma'am. Kumusta ang inyong monitoring mga nakalabot ka nga report? So far, mismo, no, may ara, pag ito mga area, nag-experience ang moderate to heavy na pag-ulan diri sa Negros Occidental.
Okay. May mga naka-report ma'am nga mayroon sang evacuation abi or preemptive evacuation nga ginimplementar nila. Oo. So as of mismo 11 o'clock kagina may ara kita sa 15 ka LGUs na nag-evacuate na sa ilang mga tao sa evacuation center. Okay. Base pwede natin ma-enumerate ni siya ma'am. Dahil lagit mama. Sila ma'am no San Enrique, Valladolid, Pontevedra, Isabela, Bago, Hinubaan, Sipala, Himamaylan, Kawayan, Inigaran, Ilog, Masias Padilla, Kabangkalan, Pulupandan, Nakastilyan. Oo. So pila ganito ma'am ng total individuals or families? May ara kita sang total nga 300 families, 13,115 ka families or total of 42,700 2 ka affected families. Oo. So, siguro mamarag din sila nag-start sa mga kilid abisang suba or sa mga flood-prone areas dira sa mga nahambal na to nga mga banwa. Yes, ma'am. Okay. Ano pa man lang din, diba, ma'am? Preemptive evacuation? Oo, ma'am, may ara. Kita sa preemptive evacuation, may ara nga during nag-flooding na gin-evacuate na gin sila, gin-force evac sila because of safety nila. Oo. So, mambal na to, ngayon yung mga areas gani flooded manisubong. Pero may ara, man nga mga area nga nagamat-amat naman panaog ang tubig sa ilang mga suba. So that's why ang iban nang ginapatingir na lang na sa evacuation center kay basi magpusod pagitang land by tomorrow so for the safety Manila. Oo. Okay. So ang una lang ni ma'am nga mabulig danay sa ila is ang LGU nga amon nag-implement sang preemptive evacuation. Yes, ma'am. So bali amo na ang LGU and then nag-augment man sa aton ang DSWD tapos aside from that ang province nang nagamat-amat naman pang provide sa ila sa ilang mga kinahanglan as long as gina-request man sang LGU natin. Oo. Okay. So, anong mabili ni mo ma'am nga mensahe sa mga pumuluyo sang probinsya sang Negros Occidental? As possible, mismo, mamati, matagyapon sa mga advisory sa aton, particularly sa DOST, Pag-asa. Then aside from that, of course, kung may mga advice ang aton LGU nga kinahanglan na nila mag-evacuate as much as possible, follow lang sila yapon sa instruction. Oo. Kay mahimo ma'am, hasta pa ni tomorrow, ang medyo madamol nga ulan diri sa aton? Based sa forecast ng aton nga DOST Pag-asa, ma'am, until tomorrow, may expect na heavy rain. Heavy rain. Sige. Ma'am, salamat gid sa time nimo diri sa Bamaradyo Bacolod sa liwat mayong hapon. Maayong hapon man kag imo kag say matagpalamati. Maraming salamat sa pinuno sang Provincial Disaster Management Program Division sa Negros Occidental, Irene Bella Plotenia. So, 15 ka mga LGU sa nag-implementar sang preemptive evacuation na diri sa aton sa Negros Occidental. Kay na meraman na kita sang report na direkta dira sa syudad sang Bago. Mayaraman sa mga pagbaha-baha. So, sa aton sa mga kauturan, sa aton nga mga tagpalamati, pwede ka mga makapalabot diri sa aton isang information kung kamusta ang sitwasyon ninyo dira sa inyo sinitag sa mga barangay o kung banwa. Sa sining mga tinion kay man hindi lang kita diri sa may Negros Occidental ang nag-experience sa ning madamol nga pagtupa sang ulan sa may Zamboanga City. Nag-implementar naman to sila sang preemptive evacuation sa mga barangay nga apektado sang pagbaha. And then sa may Palawan,
may mga nag-evacuate man na dito. So kalabanan gid dre sa somehow parts sang Luzon and then Visayas kag Zambia sang Mindanao or sa southern Philippines. May mga evacuation na sa sining mga tinion. So ginaayo talang gid sa mga pumuluyo nga hindi kita hindi na lang gid ba, for example, mga malabayan pa kamundera nga mga overflow, no? Siyempre, overflow yung malapaw, giba na ang tubig mo. Hindi ba na siya pareho sang taytay abing balapawan lang gid ang taytay kon kataas gadya sang tubig nga mag-awas gid bala ang tubig sa may pangpang sang suba o kon sang sapa, but let's say overflow, ti ma-overflow lang gid mananday ang tubig. So ginalabayan ina sa mga pumuluyo kung mainit or why siya bigyan na pawan sang tubig. So abulan ding aton ya ginalauman nga hindi na kamo magpasagasaga bala, no? Hindi lang gid magpabenturar na nga siling matabok pa kung kataas ang level sang tubig, especially sa mga suba, parang malikawan naton ang insidente. Dire sa aton sa may syudad sang Bacolod kahapon, mayra sang isa ka bata nga naandod dira sa suba sa may nasakupan na ni sang Alihis. Pero ining pamilya papauli ni sila sa may barangay Takuling. Kainasang aga si James Sarnay sa maning biktima, 5 years old, lalaki, na sapwan sa pila ka mga pumuluyo dira sa may baybay na sa barangay Singgang Airport. So kalayo nagiban sang narabotan sang sining bata. Kay man ko lang iya sa nga nanay pambalon sa interview man naton diri kay Michelle Aligato, ang dalo-do sang tubig kahapon kadako gid mo. So kakusog sang current sang tubig dira sa may Alihis. Amo tong sang nakadalin as sila. Check naton si Bomo Grace rin na baton. Kay meron diri sang dugang nga pahayag ang iya sa ning amay. Why niya na salbar ang iya sa ning bata nga maning si James. So, in fact, duhan ni sila kay nagadapitay sila mo. Nagadapitay sila sa iya nga utod nga babaye nga maning grade 2 pupil, pero nakahawid ni ang iya nga utod, ang iya sa nga magulang, pila ka meters halin sa ginhulugan nila dira sa suba. Pero siyempre si James bata pa siya bata gid siya. Sa edad manog 5 years old pa lang ni siya sa September 22 ahay. Isa na lang kuntan ni kasi manaho 5 na siya katuig. Subong niya technically 4 years old lang gid siya. Manog 5 pa lang abi ining si James. Pero tiyabo ni disgrasya ang natabo. Kung natawan naton tinitaman na yung mabaso lang nanay, kasi naman lang nga binanay nga gusto nga maanod sa suba ang yan sa nga bata. So niya gito gusto ang natabo, however natabo ang why niya gidalauman nga makadalin as sila sa pika-pika dira sa may suba sa sakop sa barangay Alihis. Kaya dira na siya nagatrabaho. So papauli pa lang sila sa barangay Takuling sang nakadalin as sila sa pika-pika. Tigin sa par niya man to tani ang yasa nga bata, pero again, bangod sa dalo-do sang tubig, kakusog sang current sang tubig kahapon, kay kita nyo grabe kakusog sang ulan nga gan-eksperyensya na tondri. In fact, kahapon sa mga motorista, kung pwede palang karabo ganin sa mga nagapahigad danay sa dalan mo, mga private cars, wala kay bisa ng fastest sa wiper mo, hindi makasarang. Siling daw ginabuo lang gid siya nga tubig. May kang tanan dali sa kabantayan ni James Arnaiz na kuha naton sa gapahayag ang sining amay, halin pa ni siya sa may Metro Manila. So naghingagaw gid siya pauli diri
Para lang nga syempre nga makita niya sa nga bata, pero isa na kamayami nga bangkay, no? May James Nice, rest in peace, kag again condolences sa nga pamilya nga nagkasubo sa nga pagtaliwan sa waay nila ginalauman nga tion. Ika-13 ni siya nga bata si James Nice. Unfortunately, napatay siya kahapon, Friday the 13th. Bombo Grace din Lubaton sa report. Kamen. Berlin kang mga kabombo, nag-abot ang amay ni James Ernaez sa mga managulas 12 kaginan sang lead ticket sa barangay hall kagat pag-abot ya po di iya sa nga Iloy. Mali halin niya sa Manila, mga alas 8 sang aga naghalin to siya, tapos nag-abot din siya mga 11 a.m. abi sa airport kasi by plane ini ang iya nga biyahe. Kaginan. Bali Erwin ang biyahe gali pa Manila permi tapos nawalik lang kay dulong man lang iya bata. Pero nagpinerto siya mga isa na sa kabulan. Siguro na alang-alang iya sinipang balik diri. Kag kung wala pa ni mabawian sa kabuhiyang agot, base dugay-dugayan pag sa puli. So, pag-abot siya, hagbal ang mga rescuer dito sa may barangay Takuling na hindi lang mangwaras. Base ba lang mangwaras sa hao. Kasi ilo sa mga kabataan ng mga babae. So, ang iyang reaction diri, siyempre, sa bata mo, masakitan ka ginman. So, wala naman dapat sang may basulon pa di. Ay, aksidente man ang natabo. Dati, naka-istorya na minsan sang iya asawa sang kagapon, nga titani, wala lang ka mo nagtabo. Nakambal ka man nga ben si James, no? Bombo Grace kay nanay niya nga karon lang tanay mapuli kay nagaulan. Yes, mismo si James, ang bata, nga 4 ka tuig na patay, na hindi lang na mapuli kay gaulan, kasi siguro bala bata, bala Bombo Erlin, yung kamanghuran, pangandaan, na kalbaan mo siguro na gata uli, nga madami ang ulan, kasi yan, normal nga ulan mo, kahit diba gaulan man, pero may bagyo yan, may may bagyo kita nga na-experience siya. Pagkagapo lang mga nagsulod, pero na pabatsyag na rin sa aton kabastog ni Ferdy, no? Bagyong Ferdy. So, kaso ang Iloy, kay permit sa puli, nagpuli din sila. Dito rin natabo ang ining aksidente na ini sila na hulog, pero siya wala nagide nakitaan na lang niya kagina, ng last 10, 9, no? Sang aga. Tingtong airport. Kalayo giman sang iya yang nalabutan, no? Bombo Grace from Alihis going sa may Singkang, pero te syempre dira man ginabi kumbaga dira gabuswang ni balang suba sa Singkang. Oo, bali may arad sang suba tapos bye-bye dayon. No? So dira bali hindi lang natin na si DRRM na mga personnel ang nagapangitan ni siya, nagabulig ng mga tao dali sa mga baybay ng area. Halimbawa, dira sa may Singkang Airport. So, amo to, wala ginuntatan mga volunteer bala bago Erlin, si Rico Dulata, nakita, iya kayo nangamuyo siya mo. Nangamuyo siya nga tani ang hilan lang bala. Sila, nakita, para makita. So, amo to dayo na pagkatapos ng pagpangamuyo, ang lugay nakita ang bata. Mula na galing kay nagapang lagom na ni, nilang gutom. Bata, kasi pag-abot ng iya sininga amay, abi naton mawaras, pero langid siya. Kalmado lang, pero hibi, naghako sa iya bata, inuksan ni ang bag mo na ginasudlan, body bag bala. I mean, ang bag na ginasudlan na sa mga patay ko lang Erlin. Oo, body bag. Yes, ang ulo lang yung pakita sa iya, dito naghako siya, nag-ilibion man, kapod iya sa Iloy, ikagbata, ang iya Iloy, nalipungan pa. So, na-interview sa aton bala Bombo Erlin,
pamatian ang iya sa nga interview paglantawan man naton sa aton nga Facebook live. Sa aga? By plane ka? Nag-plane? Oo. So, paano mo na balitaan nga amo na tabo? Tawagan mo ni na akong batang bahay nga naanod nga akong batang nga lalaki. Nga ko din puli eh. Ano na patsagan mo dayon? Galalain ka dyan? Gaglain. Mat ka kayo. Nantaw na sa Facebook na nililibig ko rin mayo. Kaya na gasta akong bata. Okay. So, bali, ika-13th mong gini nga bata? Oo. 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 Ano bra mo, sir? Gaba ba, sugat tulong mo sa akong bata. Itong mga bahay, itong gagmay at So, balik-balik ka lang gali. Oo. Bali nagtagay sa kabulan. Oo. Oo. So, saan ka tayo mabalik, sir? Kung wala lang nang tatabo? December ko tayo puli. Maobra-obra ka to? Anong gina-obra-obra mo masami? Sasat ka akong ginabura sa mangod. Okay. Pero diri anong obra mo din? Kung nga balas sa bato sa bahay din. Oo. Bali, kaya nakita ko grabe gidang imo yung paghipi, halin pa dito sa Manila, palangga mo ginikatama ang kamanghuran. Agot ni sa, no? Basta agot, palangga ginaya, sobra pa? Kan, basta sobrang basta bata mo, palangga mo ginaya, amay mo, ikaw ng amay. Oo, nangibi sila. So, ano mambal mo ni sir nga natabo ni sa imo nga mag-iloy, sir, kagapon? Bulan tanin mo, mang kinatabo na ang batunon na ano mo na karong mo na minatag sang mga Diyos aton tao lang tang batunon na. Hindi ka akik sa imo asawa. Anja. Sure. Hindi ba siya di Aksidente niya niya ngamot. Muna niya sa aton yung pagkatao mo. Oo. Kaya nga abis ang iban akig ka daw. Agila na yung gaki kaya kamiro na yan makapagbuha mo wala naman na. Nanay mo to ang upod mo? Iloy. Oo. Pero okay lang man na siya? Okay lang sa kanya. Ano ang mahamba mo, sir, kay James nga imo nga agot nga bata, sir? Kung di ka masasubong. Mahamba ko siya dito. Ano ba na karong kay Jack ang astat eh. Batunon tanay, biya pagbuot niya siya sa mga Diyos mo. Hindi na pagbuot ng tao. Oo. Wait kami mo itaw lang tas kalibutan, batunon talaga na. Imuson ka lang namo sa tatlong eh. Para nga mabastar ka. Wala ka man, sir, may ganabatsyag nga malain subong sa imo lawas? Wala man na. Wala ka high blood? Wala. Oo. So, bali ang plano nyo, saan na sa Ilubong? Sa Domingo, Roy. Domingo. Sa Buwas? Sa Buwas. Domingo tapos? Domingo ang Buwas. Sa Domingo. Sa Domingo. So, after na, dili ka na lang danay? Oo. Oo. Din ka mo gagestar? Wala na ka mo ibang pangistaran? Pilit sa first bag kita. Oo. Dak may isas. Oo. Hindi ka mo magsaylo? Hindi kayo okay man itong balay ko lang. Siyang lang may kahiling ko, dako tubig, na pilit with puli yung bataan niya, may aral lang dako ayos tay-tay daw. Pag gamay-gamay mo na yung tubig sa puli. Oo. So, mangin lesson na niya sa inyo, sir? Oo. Thank you, good sir, ha? Ahay, tikon sa bagay kung magsagad pa dribin na sulay, Bombo Grace, hindi na mapabalik ang kabuhi sang bata. Kag tikon sa bagay, di ba na gusto sang nanay nga amo nagmatabo sa iya nga bata? Yes, Bombo Erling, kapin pa nga kamanghuran pa nga daan. Bata pa, compare sa mga utod ya, nga mga bulubuot na bala. Ang pila to ka mga utod. Kahapon nabi, amo na oras, kahapon, nagauntat-untat gaman ang ulan. Nagbunok ang ulan siguro mga manog alas 6. Kahapon, kasi Sidmon bala, pertigid ka damol. Bombo Grace ga daw sa dalan, ganin daw ga zero visibility bala. Nga, siguro mga salakyan, dalagan mo na lang gid 30, 40 na. Hamulan na lang na. Pero siguro mo man na nagtulod sa nanay nga mapauli na sila amo ni oras alas 4. Yes, Bombo Erlin, kay bisan tuod nga wala pa ulan, mabalta ang ulan nagdamol sang mga message mo kagabi. Kaya sang gagapon do lang ulan magito pero mayara sang pag-untat. So ang hangin among nagapabas pag isang Karen sa suba. Oo, correct. Oo. Malabang dalan kahapon, ganyan doon kabalod-balod mo. Ang gadanaw na balang tubig. But sa lingon nga mamadlos ang hangin. Yes.
ti amo pagidto nga ti nagbutang sa risgo ng ito ng kung hindi lang mabastog ang current, ti mahingagaw to Berlin. Amo man gani. Yes. So, ti kita mo bagod ba na sa kakusog sang current kapon sang tubig didto gid siya pila lang ka oras na nakita siya dira sa may singkang. Oo. Kagagina, nagupod man ni Pangita, nagsalong ni ang mga utod niya, mga magulang niya bala, mga lalaki, para makita lang. Tiya ba ko gina, nag-istorya ko mo, pa lang kami sa Taytay, lapit sa isa daw ka mall sa may south. Oo. Bako, ano kami siyang biktima, nakita na siya, yung pagkaisa ko to, ma'am, yawa na Pangita, basa ang niya storya ko gina, kagali alin sa tuba, alin sa dagat, manang iban, mong Berlin. Di ba lang ining suba nga ni nga din na sila maanod, abo ni nagalapos dira sa Gaisano? Correct? Hindi. Oo, amo na siya. Amo na siya. Ito ka sa lupit bridge na da. Lupit. Oo, na amo na da. Oo. Nga ko nalin ka wala dira sa Alhis Road, mag shortcut ka mapa Bamsi ka abi. Malabayan mo ni siya ang may taytay na dira. So amuning nagalusot man dira sa kilid sang Gaisano sa may singkang. Amo na nga didto nila nakita sa may baybay na. Oo, kahit grabe ang kanin sang tubig kay ginalantaman ko na sangit pala. Ready na sila kagina mag-boating to, mag-retrieval operation. Pero managawag. So pagtawag, nagambal na kita na pero sa dagat, amo to nagdali lakas kag nagsunod man kita dayon sa ila. So positive gid. Grabe no. Grabe man pagpangita sa pagbulubantay sa mga pumuluyo dira sa may magsungay na ni, di ba? Oo, magsungay na siya sa punta na yon kay ti baybayo naggid kag grabe ang dalan to Berlin sementado pero tigid kalut. So budayan patagin na magsulod ang rescue team kay grabe ang lutak hindi siya basta-basta lang. So, kung mga 9 siya kayo na nakita, 12, mga 17 hours ang nakaligad, halin sang naanod siya, nasapuan na ni si James. Yes, in Berlin. So, sa dason nga Domingo, amo na ang unang plano nila nga idulong sa uli nga Palawayan, ining manuging mga tuig nga bata, taning September 26. Oo. Kasubugi, grabe nga pag talangison ni isang iyang iloy. Imagine mo, kung ito nakahawid ang isa niya kabata nga grade 2. Duhagid tani ka bata ang naribalaso, Bombo Grace. Yes, mayroon tani. After ng Berlin, kabalo man ito langoy ang duwa mo, pero na-timing nga yung mangod, hindi kabalo. Pero kung kusog ang ang current, sa bundayan man, hinapon. Oo. Sige. So, may he rest in peace na lang. Ining si James. So, sa 13 nila kabata, 12 billion subong. Yes. Sige. Bobo Grace, salamat gid. Yes, Bombo Berlin. Amo na ang balita na nagikan sa patrol. Hindi si Bombo Grace in the Batan Trust #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton. So, again, ang aton sa nga pagpalabot sang simpatiya sa pamilya ni James Ernaez. Awaning napatay matapos nga naanod sa suba dara sa may barangay Alhis. Samtang nga papauli sila sa may barangay Takuling kahapon sang hapon. So, again, sa mga ginikanan, sa mga guardian o kung sa mga sinuman nga magatabok dara sa suba, kung nakakusog pa sang ulan daw, hindi lang gid katadanay magpatuga-tuga, especially kung nagalapaw abi ang tubig sa may taytay o kung sa overflow dara para hindi mabutang sa peligro ang aton siling kabuhi. Kay basta mayra gani sang bagyo o kung malain ang lakat sang panahon, nagsaka ang level sang tubig sa suba. Ilabi na nga kahapon nga dan, puwerte gaman kadabol sang ulan. Susdog na bu lang.
Ang ining malaing nga lakat sang panahon nagduso man sa pila ka mga shipping companies nga mag-implementar danay sang cancellation sang biyahe subong nga Sabado. In fact, dahil sa aton siling sang pag-asa ang kadagatan sa may coastal and then upland areas mahimo nga makwanagid man mabalod, especially sa Visayas, Caraga Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, BARMM, Davao Region, and then tomorrow amo naman sa Batangas, sa Mimaropa, Bicol Region, and then sa may Visayas. So mabalod subong adlaw sa western seaboard sang Western Visayas, western kag southern seaboard sang Negros Island region kag sa iban pa. May kang tanan na diri ginapasalamatan naton yara sa piyakalinya ang commander sang Coast Guard Northern Negros Occidental, Commander Johnson Benjamin. Live kita sir sa Bombo Radio Bacol, lipad mo si Bombo Erlin, mayong hapon. Bombo Erlin, ma'am, may hapon sa imo kag sa tanan niya tagpalamati. Maula no niya hapon sa tanan sa ato. Kabugnaw gid sir sa ngaton sa ning weekend. Pero sir, dumayra sa mga nag-cancel sang biyahe subong nga Sabado sa mga barko nga nagalayag Bacolod, Iloilo, vice versa. Yes, ma'am, no. In connection sa malayo nga panahon, ang Montenegro Line, ang ilang barkong MB City of Angeles and Zamboanga. Ilang trip na 10:30 kag 2:30 ba Iloilo to Bacolod, and 11:30 and 5:30 na Bacolod to Ilo din cancel nila. Mayari sila sa aton diri sang notice of cancellation permado ni Mr. Christian Paulo Gunda, ang